trabaho guys. Ayan. Pera na naman, nagkapera na naman. Guys, Sunday ngayon dito, September 25. Bali, dalawa lang kami tumuti na operator. May 6 kaming loads. Yan. Kayang-kaya. Gamay na ba yung trabaho? Gamay. Ang masaya, uwian na naman. Ito ang pinaka the best part. Yung uwian na naman. Yun nga lang, 1 hour drive tayo from Northgate hanggang bahay. No worries. 4 years na natin itong ginagawa. Sanay na tayo. Nauna na yung katrabaho si Romel, nandun na siya sa gate kasi sasarado namin yung gate namin. Right, dito tayo dadaan ngayon sa sa kabila at para makatipid tayo ng mga 15 minutes. So dati dito talaga ako dumadaan sa may gravel road, connecting sa Highway 39 doon sa may North Portal. So ito guys, approaching tayo ngayon sa sa border ng Canada US. So ito, yung iba dito sila nag-i-exit, dito sila pag pumupunta sila ng US. Ayan, makikita nyo yan guys. Ayan, malalapit na tayo.
guys, huminto ako sa daan para i-time lapse na lang natin to. Para kumbaga fast forward. Yan guys, guys, okay. Right, approaching na tayo sa approaching na ako guys sa sa North Portal. Bali ito yung labasan from gravel road. Nung nag-enter ako dun sa gravel road galing North Gate, tapos ito na yung dulo ng gravel road na to. At ito yung North Portal. Ayan. Yan yung isa sa border ng US Canada na pwede ka mag-exit. Okay. Ito yung North Portal. Merong dito, golf club. Golf club. Ayan. 40 yung speed limit dito, 40. Tapos na tayo sa gravel road. And itong crossing, rail crossing dito yung minsan naabutan kami ng train. Yan, sakto guys, buti pinatawid muna ako. Ayan yan, buti pinatawid muna ako. Nandiyan na yung train inantay akong makatawid. Ayan ang haba pa naman yan, mga nasa 120 cars yan. Yan yung lalabas ng Canada. Swerte at nakita siguro yung sasakyan ko approaching, kaya nantay muna ako bago sila tumawid kaysa magantay ako sa may crossing. Thank you. So ito yung portal ulit. Yan guys. So ito yung pag galing ka ng US, yan diyan ka lalabas. So ito naman yung papunta sa amin, US border dyan sa kaliwa, and Esteban. Ito. Yung araw, nakakasilaw. Ayan, nasa highway 38 na ako, 39.